Bibi! Alright, welcome to my channel, Kicks na Vida TV. Eto, umaraw na. Kaya larga tayo. Malapit nga lang. Dito lang muna tayo sa Batangas. Hirap lumayo muna, baka mula na naman. And this is my first time nga pala na meron na tayong mic. Sana gumana to, para naman medyo mabosesan nyo ako. By the way, salamat sa mga sumusuporta pa rin sa channel ko. Tapos kahit iba tayo ng genre. Dati kasi ano tayo, sneaker, unboxing, no, yun. Pero meron pa rin naman paminsan-minsan. Kaya parang lugi tayo sa sweldo. Kaya ito tayo sa pinaka-passion natin, bumotor. Okay, balik ako kayo. Medyo mahaba-haba pa kasi ito sa San Pedro. Kaya see you mamaya. Tropa Pits. Alright. Alright, what's up mga tropa pips? Dito na tayo sa Father Masi. Dito pa rin San Pedro. Medyo mainit, pero I like the weather. Mainit-init. Dito tayo dadaan sa Daang Hari. Ano tayo sa Daang Hari? Medyo mas mabilis dito eh. Right. Sa Ginaldo Highway. Ayan, Talabang, yung subdivision ni Mr. Villar. Alright. Okay, balikan ko kayo mamaya mga tropa pips. Okay. Alright mga tropa pips, ito tayo sa Imus na tayo.
Yan, kita nyan, yung vista. Yan yung mga, yan yung mga mall ng ito, limutan ko. Bilyar, yan, bilyar. Binabaktasan natin itong Aguinaldo Highway. Yan, mahaba pa rin to. Alright, malawak na kabukiran. Yung mga ideal place. Stress reliever. Ayan, alright. Kaya natin lagi yan therapeutical ride. Yun ang tawag ko sa ride na ginagawa na every weekend. Pampatanggal ng stress. Alam mo na, kahit saan may stress. Lead natin ng stress reliever. Yan, yung clean fuel. Magandang bigaya ng gasolina dyan. Panalo sa makina. Kaya nagpakarga na tayo kanina sa Petron eh. Tayo maabot. Anyway, gagawin natin sa Kaibigan. Kakain tayo ng lomi. Isa kasi nakaka-misting pagkain ng lomi. Loming Batangas. Tambay-tambay konti doon, tingin-tingin. Baka ko rin pumunta sa kanan ngayon ng ano eh. Ano, aabot pa dito sa Moto Maria, yun. Ayan, Maragondon sign. Medyo naapektuhan ata ng lindol. Maragondon. Alright. Ito na mga tropa tips. Coaching na tayo, paakyat. Ito yung ginagawang tulay. Paakyat na ng yan o, malapit na matapos. Yan yung ganda. Medyo parang ng tubig ngayon kasi nag-uulan eh. Dati kulay blue yan. Yan. Yan ay mga nagbabike. Maraming ano rito eh, mga nagbabike, motor, jogging, halo-halo. Sa mga gala. Yan, pakat na to. Punta na ng Kaibigan to. Ito yung pinaka-start. Yan.